Hello mga padaba! Welcome back to Vijay's channel. And for today's recipe, we're going to cook another recipe with fresh coconut milk. So without further ado, let's watch this. At maliban po sa pagiging mahilig sa maanghang na mga Bicolano, hindi rin po mawawala ang paggamit ng may gata sa ating mga recipe. Kaya naman mga ka-VG, samahan ninyo ako sa ating pagluluto ng ating reseping ginataang pusit. Bago po natin lutuin ang ating pusit, ang ginawa ko po ay minarinate po muna natin. Gamit po ang ating paminta, syempre, asin, at ang ating lemon. Nang sa gayon ay hindi po masyadong malangsa ang ating pusit. Dagdagan na rin po natin ng kunting bawang. At ito po ang gagamitin nating mga ingredients. Cooking oil, ginger, garlic, onion, salt and pepper to taste, dried bay leaves, vinegar, red and green chili pepper, garlic powder, fresh coconut milk, and our marinated squid. Since naka-ready na po ang ating mga ingredients, umpisahan na po natin ang pagluluto. Simulan natin sa paggigisa ng ating mga ingredients. Initin po muna natin ang kawali bago maglagay ng mantika. At kapag mainit na ang ating mantika, pwede na rin po nating isote ang ating garlic at onion. Next, let's add our ginger. Igigisa lang po natin siya ng kunting minuto at kapag naamoy na natin ang aroma ng ating ginger, pwede na rin po natin ilagay ang ating minarinate na pusit. And let's add 1 teaspoon of garlic powder. Then, haluin po natin. Pwede na po tayong mag-add ng seasoning like salt and pepper to taste. Ilagay na rin po natin ang ating dried bay leaves. And after that, pwede na po nating ilagay ang ating fresh coconut milk. Lulutuin lang po natin siya sa loob lang ng 15 minutes. Ilagay na rin po natin ang ating siling haba. Idagdag na rin po natin ang ating suka. And make sure guys na kapag tayo ay nagluluto o naglalagay po ng suka,
huwag po nating hahaluin. Cover muna natin para mas madali pong kumulo ang ating gata. And now, let's remove the cover and haluin po natin para po pantay ang pagkakaluto ng ating pong ginataang pusit. Magdagdag po tayo ng 1 teaspoon of salt.
Ayan, luto na po ang ating ginataang pusit. Pwede na po natin i-turn off ang ating kalan. And then, transfer po natin sa serving plate. At ito na nga po ang ating ipinagmamalaking ginataang pusit ng Bicol. Our recipe for today is ready to serve. Hope you enjoy watching this video, and kapag bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to hit the like, share, comment down below, and please subscribe, and don't forget to click the notification bell button to keep you updated for more upcoming recipes. Subukan din po ninyong magluto ng ganitong recipe at talaga namang katakam-takam at siguradong ikay mapapa-extra rice. At sabi nga ng mga kasama ko dito sa bahay, sabaw pa lang, ulam na. By the way, mga padaba, sa pagluluto po ng ginataang pusit, it's up to you kung gusto nyo po ng masabaw-sabaw or ganito po na medyo dry. So for me, mas prefer ko po yung ganito na kunti lang po yung sabaw. Mas gusto ko yung nag-absorb talaga ang ating gata, na parang nagmamantika, di ba? Maraming salamat po ulit. Once again, this is Virgin Imperial na nagsasabing, Diyos mabalos! Thanks for watching!